Good evening, Lisong Sun TV. How are you? Long time no here. Thank you so much. Sobrang sakit. From Tyson. Sarap mag-road trip. Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Kaya panatag ako. Sobrang sakit. From Tyson. Ako si Cookie. Yan ang best friend ko, si Sari. Meron din namang mga mental senior at ako yun. Siya si Jolo. Pogi, pero problemado. You're annoying, you're weird, and you're crazy. Ay, Pogi, nakatingin dito. Ako'y ang puso ni Bestie na ano. My Love Will Make You Disappear. Directed by Chad Vidal in cinemas worldwide beginning March 26, 2025. 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata? Iyo Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you that Love your eyes. Ano ginagawa? Oh, Dean. Mark, yung sinasabi ko sa'yo, bigyan ko yung makakapagod ka. May something. Vitalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vitalite. From Tyson. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vitalite. Vitalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration. Lisong Sun being here with you 6 hours ago. Dynasty Warrior 4 Extreme Legend. Meron pang paper fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet 88 each. Marami na akong magtira-tira. Gusto ko makapagyugan. The boss, FFG, Freddie M. Garcia. Para sa biggest power comeback season na Pilipinas Got Talent. Good. Mga kaibigan ko. Ako bata sila. We're also going to be here. Buti dumating ka. Marami akong gusto malaman tungkol sa mga kaibigan ko. Kaya ako punta dito. Parang ano yung gusto na natin ng loob ko tungkol sa'yo. Yeah. Masuk. Dolores. Hello, Mami Dolores. Good evening. Tubig ko. Tagal na Playing ako sa'yo, Boss Bell. Kasama. Good. Lolo mo. Thank you sa paharang, Boss Bell. Don Julio Montenegro. Dito ako sa ganda ng pasyalan dito sa Dumaguete. Ikatanlong videos, Boss Bell. Good evening, boss.
Billy Claver, good evening. Bell support, good evening. Playing Ma'am Jean. Arlene D, good evening. Playing Ma'am Jean and Boss Bell. Dito na ako sa ikalimang video mo, Boss B. May kasama pa ba kami si Coach? Ay, bakit nag-hang? Good evening, Ma'am Jean. Mag-play ako sa iyo, Ma'am Jean, ha? Now playing Boss Bell. Play all ako sa iyo, Ma'am Jean. And Boss B. You're welcome, boss. You're welcome, Ma'am Jean. Sis Inday Nims, good evening. Thank you. Thank you so much. Hanggang 10 o'clock ka pa, sis. Salamat sa pag-play. Thank you. Play kita sis ha. Yung ano mo lang. Main channel mo lang sis.
Thank you, Boss Bell. Ito na yung lugar kong pinagkagalingan sa simulang archive. Arin ako sa channel mo, sis, ha? Nakadami sa tanong. Sasakyan sila. Third floor lang ni siyang balay mo, pero damo ka Sige tanong. na, try pa. Makakita natin sila. Mapili ko de. Mapili man ko de sa imong videos. Travel. How to prone a rose. Oh! How to prone a rose. Sige lang tawon ko. Galing kay diri sa amon lugar, damo tigi-tigi, ginapatay. Boss, you still there? Oh, sir, Boss Chi, good evening. Thank you so much, boss. Hello, good evening. 6 million in the house. Thank you so much.
Playing, Ma'am Lynn. The untamed, the blasphemy. Nagtinda mo yun. Imposible naman na nandiyan sila. Alam mo, sinigil ko. Gusto ko lang mahanap sila. Gusto ko lang malaman kung nandiyan sila o wala. Kailangan natin masigurado. Talaga, hindi natin alam kung sino ang hinahanap natin. Sabi mo, di ba? Mga highly trained tao na yun. Napagtagaling mas pati mga tulad nila. Nawala ng tao sa buong building. Listen up. The situation's escalated. Move fast. Secure the hostages and neutralize all hostiles. Ano rin na-play ko kay Ma'am Lynn? Short. Ka. Playlist. Short. Long. May reduce diri si Ma'am Lynn aside sa 74. May ara pagit siya nga reduce nga short naman ini. Diri na lang ako. Diri na lang ako, Ma'am Lynn. Ma'am Jean Busbel, now playing. In thy name, sis. Nag-play ako ng ano mo, ng flowers, ng roses, how to prune. I'm sorry. Wala na siya. Tinapos ko, sis. Sinakripisyo niyo yung buhay niya para mabuhay kayo. Okay? Huwag niyo sayangin yun. Huwag niyo sayangin yun. Okay? Manahimik kayo. Hindi pare-pareho tayo mamamatay dito. Pagbalikan natin ang coach mo, ha? Pagkatapos ng lahat, pahalikan natin siya. Pero kayo, Naghanap ako din. dapat may alis kayo. Nakita ako din sa ina. Aha, may harang, sis. Sa adobong sitaw, Ilongga version. No playing, Boss Bell, Boss Chin, Ma'am Lynn, Rakiterang Bisdak, and Sis in thy names, playing. May harang si Coco Martin, Mang Inasal. Haba ng harang. No, ang sarap. Sarap na sitaw. With, ano ni pork? Pork ni ginbutang mo, sis. Now playing, Ma'am Lynn. Dito ako maghimo taog tabay.
Si hubby mo, naka 2 minutes and 52 seconds. Si Ma'am Chin, dito ako pang negosyo kutsinta. Naka 33 seconds na. Then, si Boss Bell, dito ako sa walking robot. Protection 24 hours para sa pamilya. Safeguard. Magic ang kamay ni Mami. Pag hinahapis ako sa dibdib ko, magaan ang pupuko ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's GSP Crop. May eucalyptus oil. Kapag mo-order kayo na, pwede gumana ang pagsituan at nagbuhat ang maging halos sa sakit na katulad ng ulo para sa hindi natulog. Fix Giggle. Then try new Fix Giggle. Extra strong with 2 times menthol para sa iyong tough cough and cold symptoms. Iron Protein with subjectional. Packed with 22 grams of protein. Never tasty is good. Fit never looked this hard. Subjectional. Lakas magpasulat. Hindi. Pawi. At amoy araw. Yan ang mga mansyang inuuwi nila. Buti na lang, may bagong Breeze 3-Wash Pack na. Nagtatanggal ng mancha sa unang babay pa lang. Sige sa mancha. New Breeze 3-Wash Pack. Don't be afraid to explore the unexpected. And discover Create core memories with Oppo Reno 13 Series 5G. I'm extra rice. Ngayon, may extra rice na. Sarap ulam. Daming sauce. Ang savor sweet sa meals. 99 pesos lang. Boss Bell, dito na ako sa tanim sa probinsya ng Pechay. Ika 11 videos. Dito naman si Ma'am Jean. Pang negosyo. Naka 3 minutes and 15 seconds. Dito naman kay Ma'am Lynn. From one version to another. Simple Life in Province. New Pixie's one. At kay Sis Nims. Mas pinasarap. Lipat na sa mas pinasarap na Toothpaste One. Kapisan magtanom si Sis Nims. Oh. Naka 3 minutes and 26 seconds na. Natawag nga, kapag maitinanim, may aanihin. Damo iya nga sita, oh. Damo bunga, oh. Boss G. Good evening. Ideal yan magtanom sa babaw ka, rooftop. Libre pa yung mga sudaan. Dari sa amon piso ang isa. Pero kung may tanong ka, libre na. Ma'am Lynn, now playing. Sa umaga, kaya mo mag-magic. Harang, Ma'am Jean. Pinakilala ko ang
Wow, si Vice ganda. CDO, fantastic. 1 minute. 1 minute ang harang, Ma'am Jean. Seven million in the house. Thank you so much. Good evening. Wow, ang sarap ng baboy. Lagyan mamaya ng sitaw. Ang programang ito ay rated Sis Nims, naka 8 minutes and 9 seconds na ako sa'yo. Sarap ng sitaw with pork. Hello, anyong sa'yo? How are you? How is your name?
Hi, good evening. I can't read your channel, but only TV and the flag of Korea. Hello. I will visit your channel, ha. Thank you so much. Thank you for dropping by.
Done playing, Boss Bill. Oh, may harang pa, boss. May harang, si Joy. Kamusta siya? Wow. Dalawang harang, boss. Standard questions na ito. Gusto na rin malaman kung ano nangyari kay Grace. Okay kami ng anak ko nung isa. At kung gano'n, ano ginagawa niya sa fishbowl? Talagang talaga yung bata na yun eh. Or may isa pa pala, boss. Yung mapapadami ka talaga ng kain ng ganitong luto mo sa supas. Ma'am Jean, dito ako sa ika-4 mo na videos, breakfast at Farmer's Table, Restaurant Tagaytay. At Ma'am Lynn, dito ako sa ika-4 na video, Simple Life sa probinsya, buhay probinsya. Ang sarap mamuhay sa probinsya. Pasensya na po kayo mga ma'am, sir. May hinahanap lang po kami. Kalabas makita ng bahay, ang bata. Sir, hanap na namin si Catcher. Tapos ako labas. Sige, sige. Section na po sa abala.
Ma'am Lynn, dito ako sa Simple Life sa probinsya. Ika 5 videos mo, Ma'am Lynn. Naka 10 seconds ako sa 8 minutes mo. Isang ina na nanggalay sa anak.
Mag-end na po ako. Ma'am Jean, Boss Bell, Boss G, Ma'am Rakitera Bisdak, Inday Nims. Thank you so much. Sige po, kakausapin ko sila. Bye-bye everyone.